What's up guys? Welcome back ulit sa ating channel at para sa araw na ito tayo ay magre-review ng gulong. So, meron na naman tayong bagong gulong para kay Uno, which is yung ating hot dog link. At itong brand na gulong na to is Andy Rubber by Andy Philippines at nabili natin to kay Sir McCoy Motospecs at the same time ito yung gagamitin nating gulong sa darating nating track day kasama ang Crazy Clippers. At syempre, ikakabit natin muna ito sa ating motor. Pero, pag-usapan muna natin itong ating Andy Rubber. Okay, so ang model ng gulong na to is Beckham. Ang size is 90 over 80 by 14. So, saktong-sakto kay Honda Click natin. Okay, so buksan na natin para makita natin kung ano bang itsura niya. Alright? Ano okay, so makikita natin dito nakasulat is Andy Rubber which is made in Thailand. Tapos yung sukat niya, yun, 90 over 80 by 14 na yung model is yung Beckham. Manufacturing date, yan, may nakalagay dito na 4520. So, ano bang ibig sabihin yan? Manufacturing date niyan is on the 45th week ng 2020. Nasa first week ng November. Okay? Tapos, ayang mga guhit na yan, ang tawag dyan is yung thread pattern. So, kaya naglagay ng ganyan is para at least kung sakaling umulan, yung madadaanan mong tubig sa daanan or yung mga stack up na tubig is dito dadaan at dyan din lalabas para hindi ka madulas. At itong gulong na to is hard compound. So, pag sinabing hard compound, hindi siya ganun kabilis mapudpud kumpara sa mga soft compound na gulong. So, ano ba yung mga sub-compound na gulong? Ayan yung mga tipong ginagamit sa mga race track. So, yung sobrang malalambot kung araw-araw ka nagbabiyahe ng medyo malayo, marirecommend ko ito sa iyo. Dahil isa itong hard compound at the same time, yan o, naririnig nyo yun. Yan. So, talagang masasabi mong makapit kasi wala siyang ano eh. Wala siyang yung parang makintab na parang langis. Parang katulad dun sa stock tire natin na madulas. Pero ito, makapit. Ayan o. Talagang makapit. Diba? So, yeah. Ikabit na muna natin to. At dun natin bigyan ng review. Okay?
yun guys. At dito natin ngayon itatry yung ND rubber kung talagang makapit. Subukan natin. Ito, may banking-banking dito. Kaya matetest talaga ng todo si Andy Rubber. So, shout out nga pala kay Andy Rubber. Dahil na-sponsoran nila tayo ngayong track day. So, hindi naman porket sponsor itong aming gulong, magbibigay na ako ng talagang sobrang magandang feedback sa kanya, no? Kung ano lang yung experience natin, ayun lang yung bibigay nating rating sa kanya or feedback, diba? Or review, diba? Saka yun, disclaimer muna, hindi tayo magaling mag-review pagdating sa mga ganito. So, kung ano lang yung experience natin dito sa gulong na to, ayun lang yung sasabihin ko. Okay? Bakbakan sila ng bakbakan. So, lahat pala kami dito is naka-ND rubber na tires. Oh, ayun oh. Kitang-kita naman na pag-ewang-gewang siya. Talagang makapit. Okay. Saka isa nga pala, hindi tayo magaling sa bankingan. Actually, first time natin ito sa racetrack eh. So, yun. Nga pala guys, mga kasama natin dito ay lahat is Honda Click. So ito yung group na Crazy Clickers. Dito yung mahirap. Oy. Dun yung part na mahirap eh. Yeah. Okay guys, so tatry natin ngayon itong ating ND rubber. Sakto itong panahon kasi maulan, tapos basa yung kalsada. So check natin kung hindi siya madulas. Bagyo, bumabagyo. So yun, na-try na din natin to sa racetrack. So far, wala naging problema, makapit siya. So ngayon, testing natin kung... Uy! Nalakas yung hangin! Kapit ah. So sana okay yung audio ko kasi malakas yung hangin ngayon, tapos maulan pa. Hindi ko sure kung okay yung audio eh, pero sana okay. Eto guys, try naman natin sa sa putikan kung wala siyang masyadong gulas. Oh. So
So guys, kung hanap nyo is trail, punta lang kayo dito sa may Imus. Tapos daan kayo dito sa may karsada, ay karsada ang bago, dito sa may open canal. Dami dito. Tapos yung mga papuntang ano, General Trias. Dun, punta kayo dun, dami dun trail. Kapita. Grabe, no? Yan. Gamit na gamit yung ating Indy Rubber. Sa baha. Sa putikan. Sa basang daanan. Oh. Okay, so yun. Guys, i-rating na natin si Indy Rubber. Since na try natin ito sa racetrack, at the same time ngayon na umuulan, yan, basa, na-try natin sa baha, tapos sa mga putik-putik. So, una, ang kinagandahan talaga ng Indy Rubber na to, kung i-compare sa ibang brand, yung ano, yung price niya. So, napakamura niya, guys. Kasi ang price niya ngayon, itong 90 over 80 by 14, ang price nito is nasa 1.1 lang. So, yun nga pala guys, kung sino mga gustong bumili sa inyo, tapos nandito kayo banda sa may South, yan, Cavite, pwede nyong puntahan si Sir Mike. So, andyan naman sa, ano, ilalabas ko sa screen yung, ano, yung address kung saan mabibili itong Indy Rubber. Sa Mikoy Motospecs yan, tapos pwede din dito sa Moto Boulevard. Dito sa may Along Aguinaldo Highway lang sa may Imus. Then next, kung mapapansin nyo yung surface ng gulong, yan. Pag hawakan mo talagang ano eh, makapit, hindi siya yung ano, yung tipong parang yung madulas, yung parang plastic, yung parang sa stock ng motor natin. Uy! Ayun, lubak. Hmm? Lubak tayo ah. Yan ang mahirap eh, pag may stagnant water, di mo alam kung flat ba yung dadaanan mo or ano. O may butas. So yun, nadali tayo. So, yun lang guys. At sana'y may naibigay ako sa inyong magandang idea kung bibili kayo ng gulong. Lalo na ngayong tag-ulan. Tapos, ang hanap mo ay mura. Andyan yung Indy Rubber. Diba? Bago lang siya sa Philippines pero kilala na siya sa ibang bansa. Lalo na sa Thailand. So, okay. Nandito na tayo sa One Hill. Okay, so yun guys. Sa mga nanood, thank you. Okay, so like, comment, subscribe. At hit nyo na yung notification bell. Alright, so Ted Moto Vlog, bye-bye.